Hello guys! Welcome to my channel! Dito na naman po ako. May panibago tayong recipe. Ang lulutuin po natin ngayon ay creamy sopas. Please keep on watching and please subscribe po sa aking channel. Masarap po ito pang almusal at pang merienda. Siguradong magugustuhan ng inyong mga chikiting. Ito ang ating mga ingredients. Ang ating sibuyas at bawang. Chop lang natin ng maliit. Kailangan din po natin ang hotdog, 2 pieces. Tsaka ang ating chicken. Ang chicken po ay nilaga na po natin at hinimay. Gagamit din po tayo ng carrots at repolyo. Hihiwain lang din po natin na maliliit. Gagamit din po tayo ng chicken cubes at salt and pepper. 1/4 ng ating macaroni. At maglalagay din po tayo ng patis. At syempre po ang ating evap milk. 1 can lang po, yung maliit lang.